Kasi urot guys. Kuhaan yung mga pagkaon nila. Tapos Mari, babalik kayo. Yellow. Yes, sir. And also big. Pwede ba na? Ay, kaya lang. Pwede lang to. Pwede ba dire? Thank you. Pila ka minutes? Kagano yung biyahe gikan dito? Buwan. 12 minutes. 12 minutes ra? Okay, kapila mo magbalik? Wala. Ika sa alas 8, mga kwan mo ka 5. Gikan sa alas 8 sa pagkakaron adlaw. 5 ako balik. Unya makalabaw pa mo sa 5. Oo, makakas. Mga pila ka sa usa ka adlaw? Oras. Putik mo ba? Napo, sobrang napo. Pila suludan ni? Oo, naman competitive may 150. 150? 140. 140? Wala na yung taas. Wala na. Sa dinhira? Oo. So 140. O sa orasa magsugod? 4 AM. 4 na di ay? Oo, 4 AM. Para sa mga trabahante, no? Ngayon sa orasa ang kuan? Last trip. Alas 3. Ang last trip na mo. Oo, alas 3. 9.9 PM. Asa man nagikan? Gikan din ni dito? Diri 9 PM na dito. Naapoy 9 dito? Oo, napoy 9 dito. Okay. Sige, maayo. Makauli ra jud ang kadadlaw, no? Kuan. Nagbiyahe sa nang isa? Kana, unsa na? Dahil para mabintik ko mga truck may kon na. Mo vintage. Okay. Nga na dira gidonggo. At para mabintik mga kon. Okay. Sige, salamat. Hello.
dili ka makuan. Kapila pa kitaon nimo sa usa ka adlaw. Pindi man dito sa konsep sa Aero. Mga Kada mo apod magkuan. mga kuan, mga pila ka nasingitan nimo maabot mga 1,000. Dili. Dili ka bot? Nagkagay mga panabal dili. Di ay. Oo. Grabe na nakatabak din ang mga motor diri sa tricycle. Lagi din sagot mo asawa. Kabaw ko to siya. Okay. Ang anak na mo dong? Ha? Ang anak na mo? Wala ta ka siya. Ha? Wala ta. Wala ka ni buntis? Oh my gosh. Nakita yung tugtas gabi Asa mo dito? sa Harold Hotel. Asa dito dai? Nanihapon mo dito. Asa dito? Oo. Dito ang kanahan ako. Kita na bang niya dito? Ha? Kita na bang dito? Kung ba siya dito sa may panirig kay Kuan? Kadaan daw pa. Ako nagikuha na lang sa ano? Bill no? Wala. Oh, wala. Dahil sa buka ko dito. Sorry. Sige, sige, balik. Sabi na sila ng beer. Anak pa siya. Kanila na. Pwedeng kadali-dali siya gahapon. Huwag ko ba sa filter sa kauna ako ba kay ni duty ko. Ay, wag ko kasabot dong. Abi na ko gulang ko niya. Santa Rosa, lain ko na. Sabok patalista. Di, mau naman. Pero ulang ko sa Tarosa. Mau ni sa Tarosa. Paper. Okay. Ni mau ni simbado sa Tarosa. May event ito sa Harold. Bigot sa ako kayo. Kamu mga kwan? Ay, birthday. Abi ko daw sa mga Dili. Dili ka nang sa event nilang nila. Bakit so? May ipa na nilang Santa Rosa. Nambay palabaw ni ang proper. Ano, proper? Okay, natin sa lawan. Ay, mga Palawan rin, mga Hardy. Hindi, nagday ba ko dino ko ano? Dito, mag-speaker sa tatip mo. Ito, pag meron yung kwan. Oo, dito ko. Kaya nilaot mo itong rice pag yan. Doon ka dito sa kuhan. Pero ang inyo, asa dapat? Tumoy dito sa tayo mong atuan. Amo, tumoy dito, tikas. Ay, no ba? Taas na yung lang ko. Ito, maligo sa sinalim. Apin ako, glain sa ng Santa Rosa. Ano ba ulang ko? Di, maligo. Sarap. Pero na lang yung jaguan. Mara na siya ang Santa Rosa, mau ni kuha nila. Lungsod. Okay. So, di kadaglag juga pagkapalabal. Narang na yung sakay di ba? Hindi ang sa trabaho sa mga asawa. Ikan siya ito pagkuhan niya. Uli siya gahap. Di man siya. Siya may agos na siya sa trabaho din. Pagkuhan. Okay niya. Ang ikaw, diri ra. Wapa lagi kuhan. Wapa eh. Hindi, speaking with Jay. Ay, kuha naman kusog-kusog naman dito, God. Ingon with Jay. Ito, kusog niya. Dito ko pag